Hi guys, welcome back to my channel. So yun guys, magluluto tayo ng hapunan. Ginaling. Yan, ito yung recipe mga kakay. Sibuyas, ahos, sili. At hindi mawala ang ating karne, giniling. At carrots o potato. And guys, tapos itong hihiwa. And then, dito na tayo sa kahanan. Ipainit na ito o mantika. Nilunod na ito o atong lamas. Yeah. Yan guys, nato na nilunod ang atong karne na giniling o potato, carrots. Yan. Kita nyo guys, inis na natin. Lagyan natin ginis sa papasarap ng ulam. Ni? At tomatoes, masita sauce. So, i-mix. Mama, Daddy, come on. Daddy. Then, patis guys. Huh? Yeah, no. It's just my website. Daddy. Come on. Daddy, come on. Oh, my God. Daddy, come on. Daddy. Yan, last is pineapple. Daddy, Papasarap. come on. Daddy, no. Daddy, come on. Yan, lagyan natin ng ketchup. Yan, the last recipe ng ating giniling para masarap ang ating giniling. Mix na. Guys. Masarap guys, magluto tayo sa lutong bahay kasi sa labas yung mga pasang healthy at malinis na pagkain. So yan guys, so 5 minutes at niluluto, 5 minutes, 30 minutes. 30 minutes pa mga kakain, no? Later na lang yung mga kakain. See ya.